nakakita si Erna ng spot na pwede siyang mamingwit. Hindi lang namin sure kung fish pond ito, baka may may-ari or ano lang siya, natural lang. So we'll see. So the lure that he's going to use is frog lure. Kasi ang target is dalat. So we'll see. Ayun o, kung makikita nyo doon. May water. So magtatanong din tayo dito sa bahay kung pwede ba doon or yun talaga ay fish pond na talagang may inaalagaan. Oh no. Mahirap yung daan. Madulas. And oh no. Parang may bagyo. Mukha ako malaglagan ng niyog. Ang hirap. Iniwanan na ako. How can I get down here? I'll just let the wind pass kasi baka ako malaglagan nun bago ako tumawid later. Malabo yung video ko ngayon kasi nakaplastic ang cellphone para hindi mabasa. Oh no. Okay, I'll try. There. Wow, may araw na nga, thank God. Nagpakita ng araw. And I'm not supposed to be here because I should be preparing my lesson for tomorrow because it's my classroom observation. But then here I am. Let's see tomorrow. Inuna ang gala, inuna ang recreation. Sabi kasi ni Erna saglit lang kami dito. Pero parang hindi naman kasi after this spot, we're going somewhere pa. We're going there sa Balikyao. And then I wonder if I can still prepare later since malamang pagod na ako. So sabi ko nga, huwag na natin i-complicate yung lesson bukas. Let's make it easy for everyone. For me and for the students. So, simplihan na lang natin. Anyway, hindi naman yung pabonggahan ng lesson. Ang importante is ma-absorb ng mga bata yung knowledge na kailangan nilang makuha. Ayan. May mga niyog na naman. I have to stop. Oh no, should I go? I'll go. Oh no, Lord save me. Here. Oh, ano to? Para siyang river. Ano to? Lake? I don't know. Aba. It's too far away already.
naman ito yung fish pond talaga, pero parang hindi naman. Look, ang lawak. Baka mabaril kami dito ah. Baka naman may may-ari nito. Tingnan nyo, wala yung na niya. Lakad pa rin ang lakad. Saan kaya ang plano nito taong ko? I'm tired. Pagod na ako. Parang mag-walking lang naman yata kami. Hindi naman yata kami mamimingon. Hiking yata to eh. Ano? Oh ha, same. Maya, wait lang. Malabot, uy! Oh. May nakausap ka ba tao, Arman? Oo, baka bawal. Ha? Oo, yan, nung layo.